Alright, good day mga tropa. Itong video ay ito yung ginagawa kong dryer ng motor. Bali separate ko lang yung video, gawa na masyado na mahaba. Pakita ko lang dito kung ano yung good motor at saka bad motor, yung kanilang pinakaiba. Parehas naman silang may reading. Bali ang nangyari, nasira na yung isa gawa ng mahina, pero may reading sila parehas. Pakita ko lang sa inyo kung paano malaman yung good at yung bad, kung paano i-check. Alright, ito gamit tayo ng digital tester. Lagyan natin dyan sa ohms. Yan. Bali, ang gagawin natin dito, kukunin natin yung resistance ng bawat isa. Unahin natin yung good motor ng dryer. Bali, dito, magbase tayo sa wiring nya. Hanapin natin yung common, running, at yung starting. Ito, unahin natin tong kulay green. Kunin natin yung reading nito. Bale, itong i-check natin, ito yung good motor. Bale, yung comparison lang ng magkaibang motor, kung good siya or hindi. Konting ideya lang ba? Yun, nakuha natin yung reading ng green, 92.6. Sulat natin. Naglagay ako dyan ng papel para dyan ko isusulat yung mga reading ng bawat isa, bawat isang wire. Yan. Next natin yung kulay gray. Kunin natin yung reading yan. Dyan malalaman natin kung ano yung bawat reading na bawat isa. At kunin natin yung reading ng common, starting at running. Yon. Ito yung reading ng gray, 137.7. Yun. Paano nga ba malalaman kung buo ba yung motor ng dryer? Dapat, mangyari dito, dapat yung starting at running equal dun sa common, dun sa makukuha nating reading sa common. Pag equal yung reading ng running at starting, automatic buo yung motor. Basta lagi equal. Kumbaga, kung may pagkakaiba, konti lang, point lang, pero mas maganda kung equal talaga, kasi yun talaga yung good reading ng motor. Yan, tulad nito, kinuha natin yung reading ng blue. Bali, nakuha natin ay 229.9. Yan. Ayan, ulitin natin. Yan, bitawan ko 229.9. Yan. Ngayon, paano malaman kung sira or hindi, kung buo ang motor? Yung green at gray, pag pinag-add mo yan, dapat lalabas yung equal ng common. Ibig sabihin, kapag tugma, pag pinag-add mo sila at tugma, ibig sabihin buo yung motor. Yun yung sample pagka kukunin nyo yung reading ng motor, kung sira ba siya o hindi. Yan.
Kumbaga konting ano yan, konting kaalaman. Kasi kadalasan ang akala ng iba kaya mahina yung motor, sa capacitor lang yung sa capacitor lang sila nagbabase. Pero ang totoo, minsan kung ang capacitor ay buo pero mahina pa rin, mangyari niyan yung motor may problema na. Mamaya pakita ko sa inyo yung sample. Bali may reading siya pero sira na. Ito, yan, kunin natin. Kunin natin yung pinakamataas. Ano yung pinakamataas na reading? Automatic siya yung common. Tapos yung second to the highest for capacitor. Tapos yung pinakamababa naman yung running. Sa kanya mag-umpisa ang timer o contact point. Alright? Yan. Yan. Ibig sabihin, good yan. Good yan nakuha nating reading. Patunay na buo yung motor. Yun. Ito naman yung bad motor. Kumbaga weak or sira na. Ngayon, kunin natin yung resistant. Kunin natin yung reading nito ng bawat wire. Yan. Tingnan natin kung may mga reading bawat wire na. Or kung ano siya, may contact. Kung wala ng contact, yon. Pag wala ng contact, ibig sabihin putol yung wire. Ngayon, kung may mga reading naman yung bawat isa, tingnan natin kung tugma dun sa pag pinag-equal natin yung running at yung starting. Kung buo. Kasi minsan hindi naman sila equal. Akala nila buo pero sira pala. Ito yung sample. Yan. Kunin natin yung reading ng gray. Yon. Tulad nito, paiba-iba yung reading. Yan o. Babad natin. Kunin natin yung pinakahuling nakita natin. Yun, bali 71.6. Sulat natin yan. Ang next natin, yung violet. Yan. Kunin natin yung reading ng violet na wire. Bali, pinagbasihan ko rito yung wiring lang. Kinukuha ko yung reading para makuha ko kung ano yung common, starting at running. Next natin yung violet. Ayun, 136.9. Yan, sulat natin yan. Yan, ang next naman ay yung black. Kunin naman natin yung reading ng black. Ito ay dagdag kaalaman lang sa mga katulad ko na gumagawa at nagdi-DIY ng mga appliances gamit or kahit ano. Sinishare ko lang yung konting kaalaman natin. Yun. Nakuha natin sa black ay 199.3. Ngayon, dapat equal yung reading ng gray at violet equal dun sa black. Kaya lang kung ipag-add mo ay hindi siya tugma. Ito ay patunay na bad motor. Ibig sabihin weak na siya, weak. Tapos kung mapapansin nyo yung reading natin sa gray, hindi siya compatible, paiba-iba. Pwedeng yung nasa loob na wire niya putol-putol na, tapos nagkakaroon lang siya ng contact. Paiba-iba kasi dumidikit-dikit lang ganon.
Ibig sabihin patunay na yung motor na to ay bad motor. Kaya nakapag-decide ako dyan na palitan na yung motor. Yung upload video ko dyan tungkol dyan sa change motor ng dryer, upload ko na lang sa susunod. Gawa ng may mga ginagawa pa ako. Yun. Bali, itong pinakita ko sa inyo, yung example ng good motor at bad motor. Kung paano ma-check or ma-verify kung good pa ba yon motor o hindi. Tulad nito, itong bad motor natin na nakasalpak dun sa dryer. Actually, napasukan ng tubig. Tapos, umandar. Tapos biglang humina na siya, humina na yung andar niya hanggang sa ayun. Chinik natin na ganito. Ito na yung naging reading. Kung nagustuhan niyo ating video, pa-like and share naman po. Don't forget to subscribe para sa mga upload video natin na susunod. Alright? Salamat! Thanks for watching.